guys! Welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Jolly, ang Ilonggang Guwapa. Ayan, so for today's video, nakikita niyo siguro nasa outdoor tayo kasi tatry natin yung pagkain dito sa Kultura Serrana. Located dito malapit sa Ala Valley School. So, ilalagay ko dito yung information nila and then yung page nila para at the same time, pwede kayo makavisit sa kanilang restaurant. Okay. So, yung in-order ko is yung inasal and then yung sigang na seafood. So, try natin. So, wait lang tayo after a minute para matikman natin yung mga foods nila dito. Stay tuned!